namin sa pangalan ni Jesus ang anumang sakit at karamdaman, Panginoon, sa Kanya, O God. At hindi ito, Panginoon, hindi ito magiging hadlang, Panginoon, para magpatuloy siya sa hamon ng kanyang buhay, Lord. Yes, alisin mo yung takot kay Kuya Fermin, alisin mo sa kanya yung pangamba, at bigyan mo siya lagi ng kapayapaan, Panginoon, bigyan mo siya lagi ng pag-asa na nanggagaling po sa iyo, Lord. Yes. Panginoon, ano man yung mga kahilingan pa ni Kuya Fermin, Panginoon, ano man yung kanyang mga desire pa, Lord, ibigay mo ito, Panginoon, basta tayo sa iyong kalooban. Yes, ngayong taong ito, dinedeklara namin na marami pang pagpapala ang matatanggap niya, marami pang breakthroughs, marami pang pabor, Panginoon, ang ibibigay mo sa buhay niya, sa buong ng kanyang mga mahal sa buhay, Panginoon. Salamat po sa iyo, Panginoon, at ngayong araw po, Lord, we will enjoy your goodness and faithfulness, Lord, sa buhay po ng aming kapatid. Pagpalain mo siya, pagpalain mo lahat ng kanyang gagawin, pagpalain mo lahat ng kanyang desisyon, pagpalain mo lahat ng kanyang plano, Panginoon. Salamat sa iyo, at Lord, maging sa aming pagsasalusaluhan, pagpalain mo ng maging kalakasan po namin lahat. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sisindihan nating cake na pinakamalaki ito sa buong mundo. Okay. Ayan po. Wala pa? Ay!